So, ayun na nga guys. Welcome to my YouTube channel. Ang pag-uusapan natin ngayon is ang paano gamutin yung mga home remedies, kung paano gamutin yung mga ubo at sipon ng mga baby. Ayun, kasi ngayon, kadalasan talaga, ngayon parang talagang ubot tag-sipon ng mga bata ngayon. Talagang gawa ng panahon, gumisan sa panahon din, di ba? Biglang uulan, tapos minsan napakainit kasi biglang uulan, ganun. So, ang pag-uusapan natin ngayon is paano natin mapapagaling. Mga simpleng remedy lang to guys, para sa mga bata. So, ang aking baby is 1 year and 3 months na po. Ang ginagamot ko lang, kasi ngayon meron talaga siyang ubo at sipon. So, ang aking ginagamot lang sa kanya, kasi nung nakaraan, nilagnat kasi siya eh. So, tempra lang talaga ang kailangan natin. Minsan, meron din namang ibang brand. Pero, tempra kasi ang gamit ko para sa baby ko. Yan, tempra. Mura lang to guys. Ang binili nga ng asawa ko, 0 to 12 months eh. Pero, depende naman kasi yan sa ml na ipapainom natin. Kasi meron lang na sa pedya, sinasabi ng pedya, depende sa timbang ng bata. So, ngayon, kasi malaki na yung anak ko, siguro 10 kilo na ata to. Ang ng advice ng pedya, pag iinom ng tempra is 1.2 ml na siya. Pag sa dropper, 1.2 ml. Bili ng asawa ko dito is 84 pesos lang guys, tempra. Tapos, sa sipon, ang gamit ko lang ngayon is, pero effective naman siya guys. Etong sodium chloride Salina-C 0.65 dropper solution nasal drops. Yan guys. Lang to guys, para siyang tubig lang, pero hindi naman siya eh. Solution siya, buffer solution, nasal drops. Papatak mo lang siya sa ilong, 2 to 3 drops, kabilaan, pag may sipon ng bata. So, ito ang ginagamit ko sa anak ko. Then, pag sa gabi, lalo parang mahihirapan siyang huminga, ganyan. Na inuubo siya. Ang nilalagay ko sa gabi, hindi ko talaga siya winawala. Etong baby rub. Hindi siya katulad ng Vicks na sobrang tapang. Para talaga siya sa mga baby na katulad ng mga baby natin na comfort for babies talaga siya. Talaga siya, nakakatulong talaga siyang makahinga ng maayos, makatulog ng maayos. Ang sarap ng tulog ng anak ko pag nilalagay ko sa likod, sa dibdib, kamay, sa paa, ganoon. Minsan naglalagay din ako ng konti sa ilong. Kasi talaga siya, maganda siya sa gabi. Kahit sa umaga, lagyan mo din ng bata. Tapos, konting advice lang, 2 tips lang para sa para sa mga anak natin. Una is, wag na muna nating ilabas ang bata sa labas, yung makikisalamuha. Kasi unang-una sa lahat, doon nagsisimula yung mga sakit ng bata natin eh. Mga ubot sipon, konting, di ba, minsan di mo na naman natin naiiwasan nakakasama ng mga anak natin. May ubo, may sipon. Konting dikit lang mabilis makahawa lalo sa mga bata. Wag na muna nating ilabas sa mga bata. Lalo ngayon, kakatapos lang di pa nga tapos ang COVID, di ba? Mga pandemya na yan. Tapos, second is bahay. Lagi dapat yung mga kobre kama, tawag dito, mga sulok-sulok, lagi dapat lilinisin. Mga ali-alikabok, kasi minsan dyan dumadating yung mga ali-allergy. Yung mga minsan dun nagkakasakit ang bata. Dapat lagi malinis yung bahay. Ayun lang guys, ayun lang yung aanuhin ko sa inyo. So, sa lagnat, pag nilagnat ang bata, pag umabot na ng 37.8 daw, 37.8 ba? Tempera, then sa sipon, ito lang ginagamit ko lagi, sodium chloride, nasal drops, 2 to 3 drops, kabilaan guys. Then, baby rub. So, and guys, thank you for watching. Please subscribe to my channel. Sa mga gusto pang mga magtanong, yung mga tanong-tanong nyo, comment nyo na lang sa description box.
Ayun, thank you!